ako sa wakas at natuloy na rin ang aming pagde-date ni Alyana na syempre ito ay hindi plano at biglaan lang talaga. Galing kasi kami sa hospital ni Alyana at uh, nagpaturo kami ng uh, again, ng injection sa kanyang mga kilay at uh, sa mga pachipache sa kanya mga ulo. Hindi nyo kasi na naitatanong at alam nyo naman, visible na visible naman talaga kay Aliana na naglalagas ang kanyang mga buhok, especially sa kilay this time. Yes, this time. Kasi last time yung kanyang mga pilik mata at sobrang na-depress talaga ako. Kaya naman buti na lang natagpuan namin yung doktor na ito at iba-iba talaga ang doktor, iba-iba talaga yung the way na how they treat the diagnosis. Ayun, nagpa-inject na siya at uh, after one month, tumubo naman yung kanyang kilay. Pero may ibang part talaga ng kilay na hindi talaga tumubo. Tumutubo naman kusa yung mga pilikmata na nalagas last time at sa mga 2 years ago pero ang bagal-bagal na tumubo talaga kaya naman ako ay nade-depress sa mga gatong klase bagay especially kay Aliana kasi alam ko na yung mga pilik mata niya yung mga buhok niya makakapal talaga kaya naman yung nalugas yung kanyang pilik mata super talaga na depress ako na sa Pilipinas kami hindi ko alam talaga gagawin namin at yung bumalik kami dito sa Bangladesh ayun nakita nakilala ko na yung uh, doktor na talagang para sa alopecia niya yung alopecia yun yung kondisyon na nalalagas yung inyong buhok na hindi nyo alam kung babalik pa ba o hindi na. So, Lucky Licky Aliana bumabalik naman pero napakatagal na panahon. So, inaabot ito na mga one year like for example sa pilikmata niya uh, inaabot ako ng 1 and a half year kapag tumubo na may ibang part naman ng uh, part ng kanyang ulo or part ng kanyang body na nalalagas. Second session na ni Adriana ngayon sa pag inject sa kanyang uh, alopecia at sana ay talagang tumubo na talaga. Pero visible na sa kanyang kaliwang uh, uh, eyebrow na talaga namang tumubo na. Ayun medyo naglambing talaga si Aliana at this time hindi ko talaga yan tinatanggihan kasi bihira lang talaga kami lumabas ng bahay. Lagi kami sa bahay all year round at kapag sinabi niya na gusto niya bumili ganyan ganyan talagang binibili ko talaga especially kapag uh, pagkain. So dito sa building na ito, mala, uh, dito ito sa Gulshan 2 kung nandito kayo sa Bangladesh, uh, dapat mag-grocery lang ako sa Unimart ah uh, it, then, tayo sa center point building. At uh, pinaka second floor, makikita nyo dito ang chef's table. So, dito ay parang food court talaga. Maraming available na mga pagkain dito. Mga international, uh, Thailand, the Sri Lankan, at marami pang iba. Pero gusto gusto ni Aliana, syempre, yung waffle. After namin kumain ng waffle with Nutella, para siyang liquid, hindi parang siyang puro talaga na, na Nutella na nilagay dito. Pero nap Pakasarap rice. Tsaka yung pinaka ano niya, waffle crunchy. Siyempre, after nung gusto-gusto namin kamain talaga ng ice cream. Ayan talaga, hindi mawawala. Favorite namin, yung dark chocolate flavor. Pero next time, kung dalawa ang bibili namin, dapat may isang dark chocolate or isang ibang flavor para naman talaga ma-explore yung aming taste buds. Namin dalawa, hindi kami laging chocolate. Para yung, kung hindi man masarap yung isa, at least yung isa, makakain namin. Ang tagal-tagal na namin hindi nagagawa ni Aliana to kasi busy siya sa school niya. At sa, um, alam niya naman ako, si Mama Shirley. Ang dami kong ginagawa din sa Ang Sarap Grabe. Kaya sana yung video na to ay magsilbing inspirasyon din na idag niyo naman ang inyong mga anak. So, ayan po guys. Maraming maraming pasalamat sa inyo lahat. Bye! Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!